Hi guys, it's me. Chessy, just William po and welcome back to my YouTube channel. So yun na nga po. So for today's video, gagawa tayo ng vlog. Gagawa tayo ng makeup look. Everyday makeup look ko po. Yeah, kasi today, I am currently in quarantine. Mag 1 week na ako naka-quarantine. Pero, yes. Negative naman ako sa COVID pero pinag-quarantine ako. So meron pa akong isang linggo para mag-quarantine. So naboboard na ako dito sa bahay so hindi ko na lang gagawin ko. So ngayon, gagawa tayo ng makeup look. Oh, everyday makeup look. By the way, tinitignan ko kayo dito sa liter monitor ko. Using my iWatch. Yeah. Kasi cellphone lang tayo. And yes, welcome to my unit po. Ito po yung unit ko, background natin. Yan. Yeah. So, basically, yung gagawin lang natin, magkikilay lang tayo. Tapos, magko-concealer. Tapos, magpa-powder. Yun lang. Wala pa akong makeup nito, Ganito na ako ka-fresh. Mukha akong mayaman sa camera. Kita nyo to? Kita nyo to? Yaman. Sino magsasabing online shop lang to? Online shop ko lang to binili. Yeah. So, yun lang ang gagawin natin. So, andito yung mirror ko na gagamitin. Tapos, ayusin ko tong hair ko mamaya para hindi siya mag-fall kasi nga pag may makeup tayo. So, yeah. Let's start the video, gan. So, yun. Tapos ka na yung hair ko. So, pwede na tayong mag-start. Yeah. So, una akong ginagawa. Usually, ito din yung look ko pag pumupunta ng office. Very, very light lang. So, usually, kilay nga lang. So, unahin ko yung kilay. Ganda ko dyan, no? So, kasi, magkikilay muna tayo, ha? Sabihin nyo, mag-comment down below na lang kayo kung sakaling sabihin nyo, ay, mali ka dyan sa ginagawa mo. Hoy, hindi pantay yung kilay mo. Ganon. So, yun. So, ang gagamitin kong pang kilay is etong hala, hindi ko alam. Wait lang, mali ako. Yeah, so for today, ang gagamitin kong pangkilay is ito. Yon. Kikita nyo ba? This is Maybelline pang eyebrow. Yan. Binigay ito sa akin ni Ma'am Cathy. Regalo niya sa akin yung Christmas. So, let's start the kilay, guys. Kikita nyo ba? So, yan. Basically, mag-shape lang ako. I-shape ko muna yung eyebrow ko. Kita nyo ba, guys? Kita nyo ba? Yan. So, basically, yun, nag-shape lang ako. Shinape ko lang tong eyebrow ko. Tapos nag-fill in. Sana mapantay ko yung kilay ko, guys. I'm afraid hindi ko siya mapapantay. Comment down below kung hindi pantay yung kilay ko. Pero okay lang yun. Next sa tong kabila. Sinishape ko lang po siya ulit. Pantay ba? Pantay ba, guys? Hindi ko alam. Hindi ko nakikita yung sa akin sa camera. Pero feeling ko naman pantay. Sana pantay. Kung hindi pantay, pasensya na po. Sa susunod na video, papantayin natin. Uy, teka lang. Nakakasala pala tong mirror ko. Look. May ilaw din. Yan. So, kapag wala kang ring light, ito ginagawa kong ring light din. Okay, open natin. So, yan. Tapos na ako sa kilay. That's my kilay po. Kasi susunod. So, ang next natin is maglalagay na ako ng concealer dito sa under eye ko. Kasi as you can see, grabe yung dark circles ko, no? Yan.
Sobrang dark circles. So, ewan ko din. Siguro dahil kakapuyat ko siguro. Yun. So, ang ilalagay ko namang concealer ay ito. Color Pop. Yeah, I bought this at Beauty Manila. Yan. Ang nakakatawa lang dito, guys. Look. Taran! Yung applicator niya nasira. Ewan ko kung bakit. Nasira siya. So, kaya, kino-combine ko siya dito sa Maybelline na liquid concealer as well. Yan. So, kino-combine ko siya. Kasi ito, meron siyang applicator. Yan. So, parang kino-combine ko na lang din siya. So, ililipat ko to dito sa kapila. Yun. Tapos, lalagay na ako. Yan. So, usually, yung makeup ko lang, ganito lang. Kasi, diba, nagka-pandemic na, diba, nagka-COVID. Eh, naka-face mask ka lang naman dito. So, dito na lang sa taas. Para at least, ito rin nakikita para hindi din sa baba. Huwag mo na ibaba yung face mask mo para hindi ka magmukhang zebra. Kasi dito mapulit, tas dito hindi, di ba? So, yun. So, kuha lang kayo ng sponge, tapos idab-dab nyo lang sa nilagyan nyo. Maputi ba? Sana hindi. Yeah, so basically, ito yung lang ginagawa ko. Yan, para at least na-cover lang po yung dark circles ko. Kasi sobra talagang visible yung mga dark circles ko. Ewan ko ba? Siguro dahil nga, ito nga sa pagpupuyat. Comment down below nga kayo kung anong magandang pantanggal ng dark circles dyan. And, maputi ba dyan? Ito naman sa akin. Yan. So, after ko po maglagay ng concealer, ang next ko pong ginagawa ay nagpa-powder naman ako. So, gamit ko itong Dr. Sensitive All Day Nose Balm Blur Powder. Powder. Yan. Medyo sagana tayo sa letter F. Yan. Powder. So, naglalagay lang ako dito. Natin yung malagyan ng yung kilay nyo. Yan. Yan. Mukha na ba tayong panda? So, ayun. Tapos, ikakalat ko na lang to. Yan. So, basically, dito sa babang part, ang makeup ko na lang, parang powder na lang. Kasi magmamask din lang naman. Yeah, there you have it, guys. I'm done with my everyday makeup look. Yeah. So, basically, ito lang yung makeup look ko. So, nagkikilay ako. Tapos, nagko-concealer para lang maitago yung mga dark circles ko. Tapos, nagpa-powder ako para matanggal yung oiliness ng skin ko. Kasi, as you can see, napaka-oily ko. Alam niyo naman kapag maganda yung skin natin. So, kailangan natin mag-powder. So, yun lang. Sana na-enjoy nyo itong video ko. Guys, so ito na yung final look ko. So ito na yung everyday makeup look ko. Lalo pag may office day, so ito lang yung ginagawa ko. So ayan. So huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel para masaya tayong lahat. So sana makapag-upload ulit ako ng next video para happy tayong lahat. So bye bye guys!